Ay, baboy. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng sinigang na ulo ng baboy mga kapudibi at meron tayong pritong tilapia. Ang drinks natin, tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Buhusan mo muna natin yung ulo. Oo. Yan, para mas masarap, mainit yung sabaw. Okay na yan. Sarap. Yan. Kakain na tayo mga Kain kapudibi. na. Kuha tayong rice. Ay, baba muna natin. Yan, rice namin. Rice. Tapos sabo. Yan. Kantanin. Ay, baboy. Wow. Ayaw ni Bal na may ano. Ayaw ko na sili na yun. Ayan, una subo na tayo. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mangantam. Sarap. Kanya man. Ang sarap ng sabaw. Tilapia. Yan. Malambot na. Parang ano na. Ang laki. Laman. Ang galing mo. Ay! Binigay mo sa akin. Ano? Butol, oh. Ito, malinis naman yung kamay ko. Malinis yung kamay namin. Oh, balo. Yan. Ay! Dahan pa. Tagalin na natin yung ano. Butol na. Ito guys, oh. Sarap.
Tapos tutong. Taba ako. Na natin ano yun. Matusok. Puso. Puso. Tama. Sakto, no? Sinigang. Oo. Malamig yung panahon. Lamig ngayon, no? Parang naka-aircon yung buong bansa. Sobrang lamig. Kaya uso yung sipon talaga. Ay, mata pala to. Mata ng baboy to. Taba. Ayun. Sarap ng sigang ulo. Parang lechon natin yung ano. Sarap lechon, eh.
Habang kumakain si Bibi, mag-shoutout po tayo ha. Shoutout po kay Miss Reg at Salazar family at Templo family. Saira Evangelista from Korea. Fruwen Miguel, Marlo Miguel from Pardo, Cebu. Aqua Habibi from Riyadh, Saudi Arabia. Nora Capadiso Aristoles from Iligan City. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat at kay Tita Olivia at kay Nanay Marina Kaluya. Ayan. Shoutout po. At dun sa na-meet ko pong kahapon sa SM sa Bread Talk, si Ma'am. Hello po Ma'am, pasensya na po kayo, mahihayin po ako sa personal. Pasensya na po na nakalimutan ko po itanong yung pangalan niyo at sa anak mo po. Shoutout po sa inyong lahat. Hello po. Ma'am, mag-message, mag-comment po kayo ha. Para ma-shoutout namin. Para ma-shoutout po namin kayo. Salamat po ma'am sa suporta po ninyo sa amin ni Bibi. Hindi ko kasama si BBM kahapon. Yes. Shoutout po sa iyo ma'am. At syempre, Shopa Baby Alson Bugoy sa asawa mo, Catherine. Shoutout sa inyong lahat. Ay, Love you salamat po. all. Ingat kayo. Ay, salamat po. At gusto ko lang batiin ng happy birthday si Aiza Taburada. Happy birthday. Hello po, shoutout At po saka sa si inyo. Happy Ma'am birthday. Girly, happy birthday po. Happy birthday po, ma'am. Yes. Makapudibis. Ang ganda kayo ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all. Mwah.